Unti-unti umanong tinutugunan ng ilang binabahang bahagi at maging kakulangan sa kagamitan at pasilidad sa Dagupan City National High School, lalo ngayong magbubukas na muli ang school year para sa taong 2026 to 2027. Ayon kay DCNHS Principal Willie Gibb, isa sa kanilang pinoproblema noon ay ang tubig na dumadaloy sa likurang bahagi ng paaralan sa tuwing makararanas ng malalakas na pag-ulan. Natugunan na umano ito ng pamahalaang lokal nang matapos ang perimeter fence na isinagawa sa nasabing bahagi. Maging ang daanan sa ilalim ng overpass na siyang problema ng karamihan sa mga estudyante tuwing tag-ulan ay nilagyan na umano ng mas matibay na footbridge na kanilang pansamantalang madadaanan habang tinatapos na ang konstruksyon ng kalsada. Yeah, we're very thankful sa ating local government unit, no, sa pangunguna ng ating Mayor Belen Fernandez, because lahat ng mga request natin pagdating sa pagsasaayos, no, ng ating mga pasilidad ng school, lalong-lalo na sa mga areas na binabaha, ay natugunan na, no. Mapapansin niyo din, no, meron tayong bagong parang walkway na ginawa doon sa harapan sa may baba ng yung overpass, no. So dati ano yan, kumbaga makeshift lang din yung ginawa namin, and we requested the LGU to provide medyo sturdy na footbridge, no. So nakikita ninyo ginawa na ng paraan yan. Pagdating din sa kakulangan sa pasilidad na gagamitin sa pag-aaral ng mga estudyante, ay may itinatayo ng mga gusali bilang karagdagang magagamit upang matugunan ng libu-libong estudyanteng nag-aaral sa paaralan. Inaasa nga abot sa higit 6,000 estudyante kasama na ang mga teaching at non-teaching personnel ang papasok sa pagbubukas ng klase ngayong araw, kung saan magsisimula ang class shift ng alas 7 ng umaga. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM.